Hmm. Hmm. Sorte ah. Lakay! Anya day ti papelit yung tibulsa mo nagapopes? Wow, na dapat yung nakasurat nga HN kan PQ. Nagan siguro ti babae dagito ya. Ako, palnaan mo ba ka? Kalnaan nga. Niya dapat yung nakasurat nga number na. Naman tayo tangay. Mukngay kanya, na dagito nga papel. Nagan siguro ti babae. Agad yung babae nga. Tuwan, dapat yung nakasurat nga number na eh. Ako, bakit? Palnaan na ka. Di mo lang mo kitin. Ano ka man yung guard? Maraming ka man ay. Nakabiro ka man ni pangamaan ka niya ka. Di mo lang mulatan. Balangkaan, Hoy! sigurado ka. Hoy! Bisa, dapat babae na ka man. Kaya wala ka naman. Sigurado ka, mo kasapulan da ito. Pinabol mo lang mo. Dapat yung number na kat na eh. Ay, ako, bakit? Ibalin mo muna. Balang ko talaga. Hoy! Sigurado ka ah. Sabay ka. Sigurado ka ah. Hamon to sarsarakan. Balang kay kanon. Balang kay kanon. Balang kay kanon. Balang ka. Hamon to sarsarakan ah. Basik sikretom ah. Talaga na bartek ka kunam. Bagay. Dakaw. Nasaya at taadda ka. Ang pahay nagapwam. Napuy-puyat ti tao nga naguruuray kanyang tataka lang sumangpag. Ay nabagay. Naggapuak iti trabaho bakit? Nag-overtime kami garaw. Taday habhabol mi bakit iti trabaho. Overtime. Nabartek kay ha. Amartag nga. Talaga nabartek ka kunam. Gabungay nga nabartigak bakit nag-overtime kami garaw. Iti trabaho. Ay nalakay. Nabartek ka kunam ki di ah. Kasano ko mga overtime ka ki awan ti trabaho. Kasano ko mga overtime ka ki awan ti trabaho.